Yes. Hello guys! Sa aking cooking vlog today ay magluluto tayo ng sinigang na baboy. And of course, with a twist. So, ang twist natin ay nilagyan ko ng paa ng manok. Hello guys! Ayan. So, bago tayo mag-start, don't forget of course to subscribe ZENAIDA PORCIUCNULA. Hit the button bell. Guys, magluluto tayo ng sinigang. Ayan. So, ang ingredients ng sinigang ay sibuyas, talong, kangkong, okra, sitaw. Syempre guys, may sili. Ang haba ng sili. Kamatis. Ayan. At ang ating ibang ingredients ay ang magic sarap. And of course, ang ating pang-asim, sampalok. Ayan guys. So, subscribe na sa akin channel, ZENAIDA PORCIUCNULA. Hit the button bell, like and share guys. Ayan. Right guys, ang pinaka main ingredient ng aking luluting sinigang na baboy, sinamahan ko po siya ng paa para makakain ng sinigang ang aking asawa na si Jerry. Yes, shout out sa aking asawa. Ayan, nakalaga na po at ready to cook.